Welcome, magluto tayo ng paboritong spaghetti ni Mr. He's from California, so we're making the California style spaghetti. Mag-init ng mantika sa kawali. Igisa ang bawang at sibuyas. Ilagay ang sausage at lutuin. Idagdag ang meatballs. Lagyan ng ground black pepper at Italian seasoning. Ibuhos ang pasta sauce. At ang secret ingredient, banana ketchup. Haluin at pakuluan. Ibaba ang apoy at lutuin simmering for 15 to 20 minutes. Ilagay ang grated Monterey Jack cheese or any kind of cheese. Lutuin ang pasta according to package direction at i-drain. Patayin ang apoy ng sauce. There's a secret ingredients ay Romano cheese at Parmesan cheese. Maghain ng spaghetti. At ilagay ang sauce sa ibabaw. Budburan ng grated Romano cheese at Parmesan cheese. At dahil paborito ito ni Mr., siyempre, unlimited spaghetti ka nga. Kain na po. At dahil taob ang kaldero, mapapa-extra exercise si Mr.